Oh my God. Kakakain ko lang ng dinner mga 2 hours ago. Ito na naman tayo. Pero feeling ko hindi ko naman siya maubos. So, pasensya na. Annyeonghaseyo. French fries? Pepsi? Yung manok natin today, I think ito parang soy garlic. Tapos, ito parang bulgogi powdered na chicken. So, kung makikita nyo, ang sarap-sarap. At magsisimula na tayo. Pasensya na sa light, guys, ha? Kasi ito yung pinakamakakaya ko. Pasensya na. Pasensya na. Huwag na kayo maarte. Charot. Actually, you know what? Okay din ganito. Unahin natin yung bulgogi chicken. Look at that crispy. Crunchy, crispy, pero tasty siya. Maraming choices yun eh. May onion and cheese, may spicy, tsaka may bulgogi. And naturally, dahil ako, I'm a sweet tooth, bulgogi talaga yung pinili ko. Kung familiar kayo sa KFC, ito yung lasa niya. May tingnan na naman ako. Ito lang. Sayang yan. Soda and chicken, the best combination. Itong fries na to sobrang sarap ah. Parang siyang KFC tapos may added na parang sesame flavor. Okay pala yung ganitong close-up mukbang eh. Kita nyo pa rin naman yung pagkain. Pero kita nyo rin ako. Ito yung parang soy garlic nila na may kung anok, anik pang halo na hindi ko alam. Look at that. Look at that. Wow. That's super flavorful. I know you want it. I know you want it. Ang sarap sa kudi, guys. Ultimo street food. Masarap. This is good. Medyo maanghang pero okay naman.
May pagkalasang onion din to actually eh. Super tamis. Sarap na pagkain dito. Imposible hindi ka mapakain, guys. Sobra. Subutin mo yan. Pati yan, masarap. Burger time. Para siyang may coleslaw, tapos may barbecue sauce. Kung hindi ako nagkakamali. Sana hindi. Apparently, spicy yung chicken. Pero so far, hindi naman siya yung sobrang spicy na hindi ko siya makain. Ano favorite fried chicken nyo? Para sa akin, KFC. Sobrang sarap. Masasabi mo lang na nag-enjoy yung tao sa pagkain niya kung meron siyang mga kung ano-ano sa bibig niya. Joke lang yun ah.
Hindi ko na kaya, guys. Hanggang dito na lang ako. Ubusin ko na lang to last piece of fry. I ate almost everything. I'm so proud of myself. May 3 na lang akong pirasong dinaditira. Ito. Hindi ko na kaya. Kasi hindi ko na kaya. I'm full. But I'm happy. I did it. I did it. Hindi ako masyadong nagsalita. Kinain ko yung pagkain. Yung burger, kalahati pa. Di ko kasi maubos kasi medyo may kaanghangan. Pero yung manok, naubos ko in fairness. In fairness sa akin. So, I'm very proud of me. So, yes, if gusto niyo ng mga ganong klaseng mukbang, tipong nananakam lang talaga ako, tipong gusto ko lang talagang kumain, ipakita sa inyo yung pagkain, then please let me know what you think down below. I was inspired by Yang Subin ba yun? Yun. Sobrang galing niya, sobrang nakakatakam siya gumawa ng mukbang, and I hope I gave it justice na sana natakam kayo sa fried chicken. Kahit naman lang, tumakbo kayo sa nearest Jollibee, McDo, KFC, basta may fried chicken. Pwede na, diba? So, ayun lang naman. Super sarap ng mom's touch in fairness. At bibili pa ako next time na pumunta ako ng Korea. I will definitely not forget mom's touch. Kakain pa ako dito. Babalik ako dito. Of course, kailangan ko mag-burp. Natural na talaga yan. Pero itong 3 pirasong to, bukas ko na lang kakainin. And yes, that is everything for this video. Sana nagustuhan nyo. If you want to keep up with what I do, then please don't forget to subscribe to my channel. Wag na kayo makakalimut mag-subscribe, besh. Kung gusto nyo makita ng mga mukbang na ganito. And please don't forget to give this video a thumbs up. Comment down below your comments, your suggestions for this type of mukbang. And I will be seeing you guys on my next mukbang video. Ciao. 안녕하세요. 감사합니다. Okay lang. Bye.